Diyos ko! Papa, saan po kayo nagmamadaling pumunta? Naku, Lucy anak, pupunta ako sa bahay ng lola mo. Papa, paano po kayo pupunta? Wala naman tayong sasakyan sa bahay. Lucy, sasakay ako sa aking superbike. Wala, Papa? Bakit po kayo naglalagay ng gasolina dyan? Hindi naman aandar ang motorsiklong gawa sa kahoy. Anak, tiyak na mapapaandar ko ang motorsiklong ito at ipapakita ko sa iyo. Papa, hindi talaga aandar ang motorsiklong iyan. Uy, Lucy, tingnan mo, napaandar ko na ang motorsiklo. Aalis na ako ngayon. Wow! Papa, siguradong magsusubscribe na ngayon ang lahat sa ating channel.